Alright, good morning guys. It's your boy John Mark Pastor. At ngayong umaga magbibideo tayo ng maski ano lang, kung ano yung mapagtripan nating i-video, yun ang i-upload nating video. So shout out to my mother na naggagarden na naman. So ngayon pa lang, ngayong umaga pala ay gagawin ko siya ng bangko. Bangko yung kung anong tawag talaga doon, bangko, upuan, basta ganito siya. So pupunta na ako sa aking gagawaan ng bangko. Bago tayo gagawa ng bangko, intro, pasok! Alright, good morning mga karuba. Magkakarpintero tayo ngayon. Mga gamit natin sa paggagawa ng bangko is slab, ito. Pakita natin. Kapakabigat. Yan. Pero, martilyo, eskwala, lagare na electric, kuryente. Siyempre, hindi mawala yung lapis, pang engineer. Metro. Alright. Ito panglihan natin mga karuba para kuminis yung kahoy. Bigay ng mukha ko. Hindi makinis. So, umpisa na natin. Okay karoba, isasander na natin yung slab para makinis na makinis talaga siya. Okay mga karuba, tapos na yung bangko ng aking Mudra belt. I-finishing na lang natin siya gamit tong liha na makinis, kasing kinis. Pwede na siyang upuan. Kasya yung tatlo pag kasing katawan ko. Pero pag medyo mataba, dalawa lang. Ayos. Okay karuba, ibibigay ko na siya sa aking Mudra belt. Tara. Ito nga pala yung bahay namin, oh. Nanay! Dito na ang iyong bangko. Dito siya, nag-garden pa lang, oh. Welcome sa kanyang garden. Oh.
ang pagbarnista. Yan. Welcome sa munting din ng aking nanay. Okay. Napukaw? Oh. So hanggang dito lang mga karuba. Hanggang sa next vlog. Bye-bye. Peace.